Morning, good morning, good morning. Tayo po ay nandito sa bayan po ng Malabon Fish Market para sa ating pong may update sa kanilang mga latagan. No? So babaybayin po natin itong 39 Estrella Street, bayan po ng Malabon Fish Market. So update natin yung mga latagan dito ni Boy Bangus ng kanyang mga latag at presyuhan na mga bangus na dagupan sa kanyang mga latag. So shout out sa iyo, Boss Maeng. So tara, let's go. So yung mga prutas po dito na mga bentahan po ng ubas ay 120 ang mga kilo, 60 pesos kalahating kilo. Eto na tayo sa pwesto ni Boy Bangus. So yung mga presyo ng kanyang mga bangus ay 140 tumpok. Ayan. At 130. May piso boss lang no, may piso tayo boss May lang to. 100 pesos din po isang Ay bangus piraso. ma'am, huwag kayong matakot sa bangus na yan. May warranty yan. Pag Ang hindi, lulutong oh. pag hindi masarap, soli nyo po. Hindi mo na rin ibalik yan boss lang to. Oo, pwede. At yung may-ari, pwedeng solid. Yun oh. 60 Sorry, pesos natin na pagkain. isang piraso na ng mga bangus. May 60 tayo, may 60, may pang budget na lang oh. Pang budget meals na 60 pesos isang piraso. So shout out sa iyo, Boy Bangus. Maraming Ay, shout out salamat. pala kay Boy Tilapia. Wala si Boy Tilapia. Wala na. Hindi mo Umihimas na siya. Kaya pala wala dito. Sige. Antayin natin, baka bukas nandito 'yon. Nagnakaw ng ibon. Ano pwedeng sinisinyas mo? 250 na per kilo no ng mga hipon. Sigarilyo, ayusin mo yung sinyas mo ha. Yung mga yung ganun eh. Iba 'yon, no, iba. Diba eh? But Maeng, salamat ha. Thank you. So mga talaban natin matataba oh. Ganda ng talaban nila oh. Mga buong buo na laman po no ng mga tahong at talaba. Santabo po niyan, 100. Ayun, 100 pesos po, napakamura po ng mga tahong na mabibili po sa bayan ng Malabon. At 260 po no, na kilo ng mga hipon. So shoutout sa iyo, Boy Putik. At 350 naman po sa kilo ng mga 330 per kilo po ng mga golden pompano. So yan po yung mga price update po natin no, sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Tuloy pa rin ang ating update sa mga latagan sa Malabon Fish Market. So dito po ay 90 pesos kilo ng mga tilapiyang Batanga. At 100 pesos na tumpok. 220 per kilo ng mga pusit kalawang. At mga kada piraso o kilo pala ng mga bentahan dito ay 180 per kilo ng mga bangus dagupan. Ayan. Pwede sa mga pamaksiw at may kumpleto na. Samahan nyo lang po ng ampalaya. May paksiw na kayo ng bangus. So yan po yung mga latag po dito ng mga gulay na inyo pong mabibili no. Sayote ay 30 pesos na kada tumpok. Good morning sa iyo, Lodi. At sitaw 20 pesos. So ito nasa gulayan tayo no, sa mga bentahan po nila dito. So dito naman tayo sa pwesto ni Manok. Yan po yung mga presyo no. At dito ay update natin yung presyo ng mga backbone. Ito po itong manok na to, calves, hindi po yung mga 45 feet no. Yung mga manok na ito ay malalaki. Ito po yan. Ayan o. 100 pesos backbone. Yan po ay calves na manok na inyo pong mabibili. So yan po yung update natin sa mga latagan po dito ng manok. So shout out, good morning. Good morning sa inyo. Kaya po ay broccoli. 200 pesos na kilo. Good morning, shout out po, good morning. So yan po yung mga kababayan po natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer sa bayan po ng Malabon no. Shout out po sa inyong lahat at lagi po tayo mag-iingat. So marami tayo sa ating mga namimili na nakikita tayo sa pagbablog natin sa bayan ng Malabon Fish Market.
latagan po dito ng mga gulay at may mga presyo na rin po na inyo pong makikita, no? Sitaw po natin 25 pesos kada tali. Ang kamatis po 1/4 20, 80 pesos per kilo. 70 pesos kilo sa ating mga ampalaya. Ang sayote po ay 40 pesos per kilo. Yung mga nakabalot ay sulit pang sahog na po, no? Sa mga balot ng kanilang mga latagan po dito at mga isdang kitang. Yan po yung mga latagan po dito ni Kuya, no? Na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Tuloy-tuloy pa ang ating update sa kanilang mga latag. So mga fresh na tawili at mga magaganda natin sapsap. Sapsap natin ay napakaganda at mga isdang kitang na naman po tayo. Gawin mo na isang kita, te. So yan po yung mga latag po ng mga fresh, no? Si Pito. Magkano ngayon tawilis mo? Magkano? 140 kilo. 140 ang per kilo. Sa mga sapsap mo? Ano po? 280 magkano? So 80. Yung mga maganda pong ano. 230. Ayun, 260 na per kilo na mga isdang kitang. So yan po yung mga price update na natanong natin dito kay B2. So yun. Okay na tayo sa mga price na kanilang latag. Mga tahong natin dito at talaba. Magkano tabo? Isang tabo po ay 100 pesos. Malalaki po yung mga tahong natin dito, no? Magagaspang. Ayan po yung laman. Namumutawi sa taba ang mga latag po dito na ayan, matataba pa yung mga Salamat, thank you. Tuloy pa tayo sa update dito sa latagan na atin pong may update pa, no? Ayan, 220 sa mga kilo ng mga pusit. Ipon. Ay, shout out sa'yo, idol. The endangered species. Baka yung mga ayot, mga paubos na. Nag-iisa na lang. Naubos na ang lahi. Isa na lang yung itsura kay Salamat. Dito po ay 250 per kilo na mga hipon. Shout out sa'yo, Pogi. Lang sticker, boss. Lang sticker. Wala po eh. Hindi pa ako nakapagpapagawa. Wala mo. So ayan po, no, 250 na kilo ng mga hipon sa kanilang latag. Ayan. Enjoy pa sa pamimili. Shout out po. Good morning po, shout out. So ayan po, no, mga presyuhan at iba pang latag natin na ma-update. Ayan. So dito yung mga presyo, 320 naman po sa mga pusit. Ganda ng pusit natin, no? 320 na per kilo. Mga salmon na local, no? So dito tayo sa pwesto naman ni Kuya Ricky. So lapitan natin yung mga latag niya. Ito po yung mga kada tumpok ay 150. Ayan, 150 per kada tumpok. 160, no? 200 pesos. Yan po yung mga kada piraso na mga bentahan po nila dito ng mga bangus na inyo pong mabibili. At ito na mga latag ni Kuya Ricky dito na inyo pong maaabutan. So yung mga kilo ng tilapia ay 100 pesos na lamang po. Ayan. Buong order to, Kuya Ricky, ha. Hindi. Okay lang. So, yan, no? Magkano ang kilo? 180. 180. 180 po sa per kilo ng mga pink salmon. Kuya Ricky, maraming pong salamat. So, yan. So, yun po yung update natin sa kanilang mga latag, no? Ng mga bangus at pink salmon. Boss Lando. Good morning. Shout out. Babalik mo din naman pare-pares ng presyo. Ganda ng ampalaya, oh. Lalaki ka! Malalaking ampalaya. Kilo! Sobra pa yung isa. Eh, kailangan ko na Jacob. Tumalay. Ito.
Eh, wala pa yan. Wala pang kalahati. 25 lang to. Ayan ang mga ampalaya, no? Na latag na bagong-bago. So, ito po yung mga latag din po ng mga hipon na inyo pong mabibili, no? So, yung mga hipon po dito ay murang-mura po na mga presyuhan. At bagsak presyo pa rin po ngayon. 260 per kilo. At 80 pesos po, no, sa mga isdang tawilid. 80 pesos ang per kilo. Tamban. Halo, no? Tamban siya. Pero halo, Pero pag halo maki talaga. Ganito kasi yung lapad na malaki. Hindi, manipis lang. No. Masarap yan, inihaw. So, yan po yung latag po dito, no, ng isdang tamban siya. 80 pesos na kilo. Bossing, thank you, Update pa natin yung latag naman po dito ng mga isdang alumahan. So, dito po yung mga presyohan ng mga isdang alumahan ay 200 pesos kilo. Fresh alumahan. At dito po yung mga hasa-hasa po natin ay 250 per kilo. Fresh na hasa-hasa po. Ito po ay napakadalang dito, no? Sa latagan kasi hindi panahon ng mga isdang hasa-hasa. Pero ngayon meron po dito. At napakamura po ninyong mabibili. Sa halagang 250 pesos na kilo ay meron ka ng pang-ulam. Mura po yan na mabibili po dito sa labas ng fish port. Ito rin po yung mga isdang tamban siya rin po, no? Yan. Shout out po, good morning. 1 kilo, 60 pesos. Itay, nasaan ka na? 160 sa mga per kilo bangus dagupan. Hipon. Magkano kilo? Dati magkano kilo? Kaya? Well, doble kasi wala akong... Ayun po yung mga presyo no, 250 sa mga per kilo ng mga hipon. Wala nang laman. Meron pa yun. Ito sa'yo. Meron pa pala So, salamat Lodi, thank you. At sa mga per kilo naman na ating pumaya update dito sa mga latagan naman po ng mga tilapia, no? 120 per kilo. Kasi yung dalawa ya. At dito yung 100 pesos kilo ng mga tilapia. So bagsak presyo pa rin ang mga tilapia Batangas dito sa Malabon Fish Market. At dito meron din po 130. Dalawa ya. Magkaiwala yung dalawa. 130, 120 kilo ng mga tilapia Batangas. Magkano kilo? Ayun, 250 per kilo ng mga hipon, no? So maraming hipon at bagsak presyo sa kanilang mga latagan. Magkano sa halaan? So may mga tumpukan, no? Ito yung mga isdang dapat. At kasama na rin po yung mga isdang tumpok, no? Mga sariwang tumpukan sa halagang 50 pesos din po. Marami na po yan. 50. Good morning po. At 100. Good morning! Ngayon na tayo nagkita. Ito po ay 100 pesos kilo, no, ng mga tilapia at 90 pesos po sa mga isdang tulingan. So ngayon lang ulit tayo nakakita ng tulingan. So shout out sa iyo, Tiyo. Kaya nga eh. Shout out sa iyo, geng. Shout out, good morning.
Mukhang maraming laman yung ano mo, Gengging ah. O yun, ang dami na oh. Paldo si Gengging ngayon, daming pera. Shoutout kay Kagawad Eric. Ayun, shoutout po kay Kagawad Eric Galliano ng Tondo. Shoutout po. So dito po yung mga tamban ay 80 pesos per kilo. At yung mga latag din po dito ng mga tilapiyang Batangas na ating pong may update ay 100 pesos. At ang mga hipon ay 340 per kilo. So ang ganda ng mga bangos natin ngayon, no? At 250 per kilo ng mga hipon. So ito yung pwesto ni Ate Potpot, no, sa mga latagan ng mga hipon na inyo pong mabibili sa Malabon Fish Market. Mga pusit na tinumpok po sa halagang 100 pesos. At mga pink salmon. Yan ay 100 pesos na tumpukan. Pink salmon. So yan po yung mga latag po dito na latagan sa Malabon Fish Market na ating pong mga ina-update, no? So 150. Sandal niya, sandal to po. Balsa. So magaganda mga laman, no? Ang papakol po ay 100 pesos kilo. At mga tumpukan po dito ng sapsap sa halagang 50 pesos. Oh, naka-niya. 50 pesos po yan ang mga tumpok po ng mga isdang sapsap. Sa mga gusto punta Malabon tayo sa Sunday, abot na kayo. So yan po yung mga presyohan ng latag dito sa kanilang pwesto. Ang mga presyohan ay talagang solid na inyong mabibili, no? So mga isdang batalay, mga sari-sari isda, bitilya. Shoutout nga pala sa pamilya Jens Tumanda. Ayun, shoutout po at good morning. Batalay po. Magkano batalay, Boss Gerald? Sir, 160. Yan yung mga presyo, no? Mga presyo. Ah, tumpok na to? ano yun? Kala ko tumpukan ng dami. Ano mami, salmon? Tapos ito po yung mga kilo ng tilapiyang Batangas, no? Ano lang? Dito. Yan naman po yung latag dito. Boss Lando. Good morning po, Don Ramon. Dito kami naghihirap sa pangutara sa Canada. Sa Canada. Hindi, umaahon na raw siya, umaahon na. Shoutout dyan ha. Ayun, shoutout. ko kanina kaya na eh. Ayun. So, good morning po, shout out. Pumunta sila maaga ngayon kasi Ah. araw ng libing. Ay, magkano ngayon yung ano mo, local na salmon? Mga banata natin. Ano lang to? Salmon 160. 160 ang per kilo, local salmon. Ano tayo sa ganito mga pre? 160 Bitilya. ang kilo, sniper. Ayun, sniper Ayun bitilya. pumunta kay Mayor. So, Sniper. yun po yung presyo, no? Salamat, Lodi. Dito naman tayo sa mga iba pang latag, no? Tanigin natin. Ano? Tanigin ba to? Oo. 200 ang kilo, si sila naliligaw. Yun, 200 ang kilo ng tanigin ba to? Yun. 19. Oh. Bossing, thank you. Sige, shoutout. Shoutout sa'yo at sa mga kamag-anak mo sa ibang bansa. Shoutout. Shoutout sa'yo, Boss Jeff Palim. Shoutout. Hindi ko pwede pili na kawawa naman yung may iwan. Bawal. Pagbigyan mo na. Kilo? Tara na. Gagawin na kami dito. Magkakabaw pa kami. Piso-piso lang yan. Piso-piso. So, 100 pesos yung mga kada tumpok, no? Isang tumpok.
Libre pa. Kaya mga 100 pesos na inyo pong mabibili ng mga isdang tumpukan, no? So, yan po yung mga in-update natin sa kanilang mga latagan. Salamat mga bossing! Salamat. Shout out po! At yun nga po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito po sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Tinong. At magandang umaga sa iyo. Mga tumpukan po ng gulyasan, 100 pesos. At magagandang pusit, magkano po? 200. Ayan, 200 pesos na per kilo na mga pusit na inyo pong mabibili sa bayan po ng Malabon Fish Market. Alright, so dito tayo sa pwesto naman ng mga latagan ng mga tilapiyang Batangas na ating po may update, no? So yung mga tumpukan po dito ng mga tumpok ng mga latagan ng pink salmon ay 100 pesos kada tumpukan. Yan po yung mga presyo na inyo pong mabibili. Tumpok po ng mga pink salmon. At 100 pesos isang piraso ng mga isdang gulyasan. So dito tayo sa mga latagan ng tilapia. Thank you. Okay, yun ang inaantay ko eh. Salamat. At dito tayo ay 110, no? Na per kilo ng mga tilapiyang Batangas. So shout out sa iyo. Yan po yung mga per kilo, no? So mababa ang mga presyohan ng kanilang latag na ating pong in-update. At 110 din po ang kanilang mga tilapiyang Batangas at 120 sa malalaki. So yan yung mga update natin sa kanilang mga latag ng tilapiyang Batangas na bagsak presyo sa Malabon Fish Market. At dito tayo kay Agustin Miraflores. So ayan ang mga tilapia ni Agustin. Agustin, magkano mga presyo ng tilapia mo? 100 pesos sa kabila. 120 so 120, 100 pesos sa mga latagan po ng tilapiyang Batangas. So shout out sa iyo, Agustin. Shout out sa Sando. Punta na kayo dito sa Malabon, mabili yung tilapia, murang-mura lang. Ayun, murang-mura. So murang-mura mga tilapiyang Batangas natin, no? 120, malalaki jumbo. Shout out pala sa mga viewers ni Sando yan. Ingat kayo palagi. Ayun, ingat po tayo lagi. Mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. Shout out sa inyong lahat. Sa mga OFW natin dyan. Ayun. Na naghahanap buhay sa ibang bansa. Shout out sa inyong lahat. Ayan, salamat. At Kayo isa-isahin, mabuhay kayo hanggat gusto ninyo. iyon na naman ang sinasabi ko kay Agustin. Talaga masipag mag-shout out. Ayun. So maraming salamat sa iyo, Agustin. At dito tayo kay Butoy. Brian, magkano ang ano mo? Hipon. Pag malalaki ganyan ng mga bilang 320 na per kilo ng hipon, no? 60. So, yun po ang ating mga na-update sa kanilang mga latagan sa bayan po ng Malabon Fish Market. So, shout out sa iyo, Pango. Ang Pango ng Malabon, shout out. Push the button. Lalabas ang presyo kay Pango. Shout out sa iyo. So, yun na nga po at na-update na natin ang ating mga latagan ng mga vendor dito ng kanilang mga panindang isda at iba't ibang klaseng damandagat, no? Sa bayan po ng Malabon Fish Market. Shout out po sa inyong lahat. So, hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.